Gopon algi naman pala. Magalo, barkada. Ibin. Palpalad kan pa. Ang bibing. Palpalad kan to. Lito lah. Ano barkada? Hindi pinakaiba tayo sir. Hindi sakay. Patawag ko. That's it. Right. Yun na. Third and final session po. Ang ganda nito. Pakit huli. Titiran to lang. Titiran to lang. Barkada. Magalang barkada. Tagapi kayo ba ta? Ay po muna. Teman. Ay po muna. Oh. Walang solusyon. Brother. Saan yung... Marunong bang mapapawa ka mo lang ah. Ayun yan, talo na yun. Hindi pwede mo. Ayun sigurado. Inya rawit yakin. Maingal man eh. Makukul. Pero agam makakukul na aso. Hindi sa mabe. Maingal laban. Agam mo ya dyan. Ha? Ayun pa dyan. Wala na yun. May kupat na siya. Oh, makin pangaton na siya. Tanining, ni maniya mangimon nanti tangan nang tumido ara eh. 10 minute natin. Kamunin mo on. Mana mo salito? Yan. Ganyan mo. Yung wala kasi Tama nga balat. Nahirap pa lang din eh. Sari-sarili ko ng tuon sa wayab eh. Balat mo. Dagka tambak ka. Kinot natin, makinot. Tulog. Makinot, takot ng pabunag natin. Tamlan, tatula. Tatula. Mampaungol lebi eh. Mampaungol lah. Maka no. Maka. Maka. Ako ba ito? Laro, pasok sa kadang. Nah. Apa sih? Isa mo pa. Sa parang kila. Sigurado yan. Gaya na pagod. Natala. Bau-bau na kaya katong sakit-sakit ito. Masakit. Sakit. Ano? Isang. Kamu ka gamatan na ikaw. Marunong na? Marunong na. Nahalatong sinsya. Nahalatong sinsya. Apog tatong sinsya. So kalikatan. Ini banang pelan ya. Perfect ang sinsya. Perfecto. Relax ka lang mo. Relax lang mo. Relax. Nota na bagot.
Nagtigao mo. Wala po siya. Siya, barkada. Ha? Madali sila ba? Nanti tawo bumba lang ko. Ano ka na? Robot nakabusal. Sakitan sulat yun. Mas lalo may kinang standard natin. Sakit to. Ang sakit ka? Bago. Namang bigya ay. Ni, pay balog mo manayalak to ni. Ito nakalabot ni. Nanala to. Architect ni nanala to ni. Nakinload. Sir GR. Good boy. Wapo kan talaga las. Dalpatan mo pipit to. Sakit, amiga. Ducks. Man paorangan na biya. Ducks. Malakong sila siya. Tay, Minsan nga. sakit. Nalantutan. Pa, singatinis mo las eh. Nabalog mo na ipipit ko, talagang limugot, matalkal mo ta. Ang tanda ng backstroke natin na. Ganun lang, tatala. Natuto mo itong kumalo. Literal na nga, sakto na ni Dayo. Ganun mo kala barkada, wala sa mananak ka. Guniya ka. Ikaw? Guniya. Sakitan to. 1 year advance ko rin. Ito, bakal na ibutagan ko yan. Bakal na ibutagan ko. Bawal sulak din to. No? Talaga. Ay kabawal na boto. Hindi bawal. Na-expand eh. Pano? Kalata na eh. Na-expand eh. Nagasam tayo ba yan? Nasagasam Sa ko. mambubulon niya sa mga. Tama na eh. Nagkulabat na alas. Kasi pupula ng panagkawat. Tagay. Mga lakay ng kapal. Magkala. Yung iralaban ko matubal. Dahil sa kata mira to eh. Parehas wala ito kan. Ha? Parehas. American Bully. Pare sa American Bully ay may bawal ka kinalbat. Ay, Pero mas standard. mabliya bawal. Standard J. Pakit. Pakit. Mas mabliya. Kaya natamo na mo eh. Mansangar ka eh. Ora nga lang. Diba ang gusto mo? Sir, pero pala mo sir. Baka naupot sa pinto. Picturean nyo pala rin doon sir.